May hapon mga ka-hunters, ari kita sa aton hanap challenge number 21. May coke kita, tapos ang upod niya is Skyflex, tapos ang aton na sticker, kag ang kwarta. Alam mga ka-hunters, pauna-una lang May gabi sa tanan. Tayo diin. Ha? Oo, wala pa nakita. Taga diin. Oo, wala pa nakuha. Hunter. Pangitaan lang Sir, taga diin. Ano pa? Okay. Why pa nakita. Hunter. Oo. Pangitaan nyo lang. Hunter, pangitaan nyo lang Sir? Hello. Di mo nakuha. Ito na yun. Congrats. Isang Basta gusto. Bigat sa uton, nauli lang ko gamay. Shout out na lang sino shout out. Shout out sa mga tropa. Thank you sir. Enjoy ko. Thank you again sir. Pasensya na gamay lang subong kay wala. Hindi pa man. May sticker din. May sticker da sir. Thank you again. Thank you. Okay. Puliman at. Taga CIBG, hello. Thank you again. Thank you. Sir, Hunter. Shout out na lang nakuha na. Oo, shout out sino gusto mo shout out? Shout out sa Shout out na ako. Thank you again. Gara Connect ka? Ha? Gara Connect. Oo, may next batch na sunod na. Sir, shout out na lang. Shout out yun sa Mega ko kay Pearl Grace Thank you sa pagkanto. Thank you. Shout out na lang. Nakuha na. Shout out na lang. Shout out sa mga classmates ko. Hello. Ano school nyo? School. Shout out sila sa barkada ako sa St. Robert. Thank you again sa pagkanto. Thank you. Shout out sa mga friends namin na mga kuban. Ma'am, shout out na lang din nakuha na. Nakuha na, shout out na lang. Thank you guys. Ma'am, Hunter. Shout out sa magulang ko si Dairin Galios. Wala ko iba na Thank you again. ma'am. Nakuha na, sir. Ay ko nakita sa video, hindi ko din mo lang puta. Ay, sayang. Dira ka lang. Shout out na lang. Hindi ma'am, Thank you again. Basi may gusto ka shout out mga upod mo. Mga upod ko matrapigate man Doriawa. Halong nga sa duty Thank you again, sir. Thank you. Kan. Taga Mandoriao. Thank you again. Thank you. Magkapangita ka mo? Ha? Nakuha na? Nakuha na. Shout out na lang din. Shout out ka rin sa taga Thank you again. Nakuha na. Shout out na lang. Shout out sa Uptick Riders. Oo, thank you again. Na, shout out na lang din. Hindi na mo, may nakakuha doon. Nakuha na? Shout out na lang. Ay, shout out sa mga friends ko ngayon. May nalakuha na. 5 minutes pag-post ko pa, nakuha na. Okay. Shout out na sir. Nakuha na. Thank you again. Hunter ka mo? Nakuha na? Shout out na lang. Shout out kay Alexander Turbando. Oo. Ikaw. Shout out kay RB Dirincho. Shout out sa ako. Thank you again. Thank you. Sir, shout out na lang. Shout out. Nakuha na. Kaina pa. Shout out na lang. Thank you again. Bago ka lang out. Shout out na din. Ako na. Shout out na lang. Shout out na kay Jose. Thank you.
May nakakuha na? Oo. Shoutout na lang. Wala. Sino shoutout niya? Wala. Ako sa mga kikra. Thank you, Gid, sa pagkanto. Thank you. Nakita na ako yung vlog ng 7 minutes. Oo. Hindi na magaling. Thank you, Gid. Thank you.